Isang simpleng buhay ang pinangarap ko. Isang simpleng buhay, ngunit ay masaya. Lumaki ako sa hirap at malayo sa kabihasnan. Isang isla na napapalibutan ng bundok at dagat. Ngunit gayon pa man, masaya anong mayroon kami, na kahit salat sa pera. Walang kayamanan na pinapangarap ng karamihan. Masasabing ang isang kahig, isang tuka. Simpleng buhay na kahit maraming problema, masaya man ang aming pamilya. Ngunit hindi pala matatapos ang ganung buhay na pinapangarap ko. Dahil isa akong mataas mangarap. Ngunit dahil sa salat sa pera, hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral. Sabi nga, kung may pangarap ka, abutin mo. Pinilit ko mag-aaral kahit alam kong hindi ko kakayanin. Dahil gusto kong maabot ang aking mga pangarap. Ginawa ko ang lahat upang kahit paano makapag-aral ako ng high school. Na kahit minsan naglalakad ako para makapasok lang. Madalas nalilipasan ako ng gutom para maitabi ko ang baon para sa kailangan. Kahit ang aking sapatos, hinihiram ko lang sa aking kaibigan. Nag-iisa ang uniform. Naglalakad. Pero ang hirap dahil habang pinipilit mong abutin ang pangarap mo, bakit mas nararamdaman mo ang hirap na hindi mo kayang makuha ang pinapangarap mo? Hanggang isang araw sumuko na ako sa hirap. Hanggang nagtrabaho ako, hindi madali para sa akin dahil sa napakabata ko pa ng mga oras na yon. Ngunit kailangan kong abutin ang mga pangarap ko upang maiahon ko ang buhay ng aking pamilya. Ngunit hindi pala madali ang lahat. Nagpatuloy ako hanggang nakarating ako sa aking paruroonan. Dito ko naranasan maging malaya sa lahat na kahit alam kong walang makikialam. Masasabi nga, nagrebelde ako sa mayroon akong buhay. Hanggang nakakuha ako ng isang amo na hindi ko alam yung pala. Nagkahagusto sa akin at munti akong halayin. At lumaban ako sa buhay na pinagdadaanan ko nung oras na yun. Ilang buwan, taon ang lumipas. Nanatili akong malaya sa mga pangarap ko. Nagpatuloy ako sa buhay na mayroon ako. Wala akong inisip ng mga panahon na yun kundi ang aking sarili. Hanggang hindi ko inaasahan na darating ang oras na magbabago ang buhay ko. Na kahit ayaw ko nangyari. Nabuntis ako sa isang pagkakamali. Isang pagkakamali hanggang na pinagsisihan ko ang bagay na yun na may nangyari sa akin. Ngunit nangyari na kahit ilang beses kong pagsisihan at sisihin ko ang sarili ko sa mga bagay na ayaw mong mangyari sa iyo. Ngunit nagpatuloy ang buhay ko. Sumama ako sa lalaki na kabuntis sa akin. Dahil natatakot ako ng mga oras na yun na sisihin ako ng mga magulang ko. Sa aking murang edad, nakaramdam na ako ng lungkot. Galit na di ko alam paano at saan nagsimula. Galing ako sa marangyang pamilya. Nabibili kahit na ano. Pampaganda, mamahaling mga gamit. Nagagawa ang lahat ng aking gustuhin. Ngunit bakit hindi ako masaya? Ngunit bakit parang may kulang? At hindi sapat ang pera upang matakpan ang kulang sa buhay ko. Natagpuan ko ang saya sa ibang tao. Barkada, inom,
walang mapaglagyan ang saya. Na kahit minsan di ko naranasan ang ganitong saya. Kasama ng ibang tao. Natagpuan ko ang pagmamahal sa ibang tao. Hanggang isang araw, doon ko siya nakilala. Ang lalaking nagparamdam na ako ay mahalaga. Na kahit kailan, hindi ako mag-iisa. Nagtiwala ako. Ngunit hanggang sa lumapit ka, tinitingnan mo ako ng parang kakaiba. Sa unang pagkakataon, naramdaman ko ang ganito. Na hindi ko alam saan patungo ang lahat ng ito. Hanggang maganap ang dapat maganap. Hanggang matapos ang gabing yon. Kung gaano kainit ang ipinaramdam mong pagmamahal. At kung gaano kasing init ng gabing yon. Ganon din ang panlalamig mo. Hanggang tuluyan kang naglaho. At ang masakit, may isang nabuo sa aking sinapupunan. Sinubukan kitang tawagan. Sinubukan kitang puntahan. Upang iyong malaman na magkakaanak na tayo. Ngunit ang tanging sagot mo, ipalaglag mo. Halos kumuho ang mundo ko. Hindi ko ginusto ang lahat ng ito. Sa isang gabing pagkakamali, may batang iluluwal sa mundo na walang kasalanan at kamuwang-muwang na madadamay sa lahat. Ngunit bubuhayin kita, anak ko, kahit wala ang ama mo. Iluluwal kita sa mundo na ikaw at ako lang. Na kahit kailan, hindi ako hihingi sa iyo ng suporta. Sinarili ko ang pag-iyak ko. Lungkot at ang sakit sa pag hindi mo paglaban at sa pagbiglang pagsuko at pang-iwan. Nabuman ito sa pagmamahala natin. Ngunit bakit ngayon ang responsibilidad? At tanging ako lang ang nag-iisang nakaatang. Sa paglipas ng panahon, unti-unti nang nabubuo sa aking sinapupunan. Kaakibat ang lahat ng panghuhusga at pag-aalipusta. Pagkamuhi, ngunit lahat yun ay aking sinarili. At tanging nagawa ko ay ang pagtikom ng aking bibig. At kasabay ng pagpatak ng mga luha ko. At ang aking pamilya ng mga oras na yon na tanging kong sandalan. At punuin ang mga pagkukulang nila. Ngunit pilit akong pinagtabuyan. Ang mga kaibigan na akala ko hanggang sa huli ay matatawag na kaibigan. Ngunit sabay-sabay silang nagturuan. Ang daling akong husgahan. Puro panghuhusga at pag-aalipusta ang mga naririnig ko. Babaeng disgrasyada, hanggang sumapit ng masisilayan mo ang mundo. Hinihintay ko na ang paglabas mo. Na kahit anong sakit ang nararamdaman ko ng mga oras na yun. At kasabay ng mga luha na unti-unting pumapatak sa aking mga mata. Sinariwa na kung gaano kanila gustong mawala. Pagtalikod sa ating ng mga tao, ng mundo, sa maagang responsibilidad na lamang ko ang halaga ko, na kahit anong hirap, kakayanin ko. Manatili man tayong hirap, na kahit anong pagsubok, mananatili ako sa iyo, aking anak. Hindi man ito ang gusto kong buhay para sa iyo, ngunit buong mundo man tayo ay wasakin. Sa panghuhusga, magiging mabuti akong ina.
hindi ko man maibigay ang pangangailangan mo. Ngunit ipapaliwanag ko sa iyo, anak, na hindi material na bagay o pera ang binabase ang pagmamahal, kundi paano ka niya piliin at ipaglaban. Ngayon naririto ka, mahahagkan at mayayakap na kita. Ngunit bakit di ko man lang narinig ang iyong pag-iyak? Na ang tanging aking nararamdaman ay ang kaba at ang takot. Bago ko tuluyan ipinikit ang aking mga mata, ang tanging narinig ko, wala ng buhay ang anak ko. Hindi ko matatanggap. Hindi ko kaya. Magiging mabuting ina ako sa iyo. Kaya naman kitang buhayin. Na kahit ako lang, kahit wala ng suportang galing sa aking pamilya, sana kung tinanggap lang tayo at hindi panghuhusga. At sana buhay ka pa. At sana ngayong kayakap kita. Nahahagkan. Ngunit wala ka na, anak ko.